So, kami po ang EXO 65 from Goa, Camarin. Dahil na pagpalo yun, pakbaka na! Words together, but none like this fool. Ang pagbalik! Sumayaw ka, be? Umiyak sa tutugin ng lahing-hali. Sa kabantado, lahat ganado. Kaya dito ka lang pinahimang. Kaya pangatawa, isigaw. EXO 65! Marami na nagtagak na kami buti. Pinakulit mo sa binzi, kahit uwi. Sino ba ka ba? Sino ba ka palagay mo? Ang tayo ang EXO, subukan nyo. Eto na! Ang pinakahihintay nyo! Namnamin nyo! Ang sarap! Hindi naman kayo gwapo. Etong gwapo. Hindi ikaw, siya. Roll track. Let's get to the real thing. Bago lumubog ang araw, magkapit kamay tayo. Manginuhod kita. Ang pundasyon sa tamang paglaki. Palaki yung ba ng katawan? Etong panoorin nyo. You don't have to be beautiful to turn it on. Kids, they can better dance now. All right, man, here comes the challenger. Only when will you deny? Will you say yes to me?
Why so serious? Talking that. Aray! Kulog! Oh, ano nangyari? Makulog ko ng tula ko. Oh, madali lang yan. May parmasyon baga. Lahay turuan. Sige, mabagal muna kung bulong sa parmasyon. Oh, sige. Ano? Kita na mo ng mabagal. Dali! Oh, madali yung kaman. Wala nang kulog dali. Maaasahan talagang parmasyon. Oh, ano? Ipanami ka ng manilita. What?